Magandang araw po mga idol. Meron po sa atin ngayon na sponsor ng isang compressor. Ipapakita ko lang po sa inyo mga idol dahil kahapon po inarid po ito dito sa shop natin. Ayan, ipapakita ko lang po sa inyo mga idol yung compressor na ito. Ayan, ito po pala mga idol yung Toyota Fortuner na ito ay ginawa natin ito pero hindi na po natin ito ginawa ng video. Ito po ay taga Soler Hotel, bali pangalawang Fortuner na po ito na pinagawa sa atin. Ayan, ang mukha po nito ay nabangga. Nabangga po ang mukha nito, kailang hindi po natin ito nagawa ng video. Ayan, tapos yung compressor po natin, ito. At ayan, ito po yung compressor naman na binigay sa atin mga idol. Kahapon po, inarid po dito ito sa shop natin. Ayan, ipapakita ko lang po sa inyo. Yung compressor po natin na isa, okay po yan. Nandun po sa loob ng budiga natin. Ginagamit po natin yan. Ayan, magandang klase. Naka oilless po ito. Ayan. Ang ganda nito mga idol. May tatak idol po. Pambansang idol. Huwarang manggagawa. Ayan. Pintor ako. Galing. Hindi ko lang alam, siguro original to mga idol dahil West Pro ang tatak. Ayan, ito naman yung ayan, saan ba gawa ito? Hindi ko po alam mga idol, pero nagpapasalamat po ako sa sponsor nito. Maraming salamat po sa iyo kaibigan, idol. Ayan, maraming salamat po. Ayan, susubukan po natin ito mga idol kung okay ba ito o malakas ba ito kumarga ng hangin. Ayan, isasaksak lang po natin. Ito yung gauge nya. Ayan. Subukan po natin mga idol panda rin. Ayan, saksak lang po muna natin dito mga idol sa extension natin na pangmalakasan. Ayan, titingnan po natin mga idol kung gaano ito kabilis kumarga ng hangin. Ayan, bali umabot siya ng 90, 100, nasa 115 PSI yung karga niya. 100, 90, 100 halos. Ayan, pasingaway naman natin mga idol kung hanggang saan siya mag-automatic. Nasa 80 PSI bago sa mga automatic, kaya pwede na.
Ayan, wala lang itong isa na ito mga idol. Mukhang naputol yata. Nawawala. Pero nang dinala dito, talagang wala na siya. Yan, maganda, magaling. Malakas kumarga ng hangin. Talagang kahit maliit ang tangke niya, sigurado hindi tayo mabibitin dito. Ayos mga idol, ang lakas kumarga ng hangin. Napakabilis kumarga. Kaya malaking bagay na ito. Hindi po tayo dito mabibitin sa hangin. Ayan, maraming salamat po.